Manyaw siya Mayor Danilo Ginto, king national government, bang manikwang pondo para king tutu at tustong flood control project king Balen. Ay ning report ng Patricia Mamango. Kasunod ng kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na bawasan ang pondo ng Department of Public Works and Highways o DPWH dahil sa mga maanumalyang flood control projects, nananawagan si Masantol Mayor Danilo Ginto sa national government na huwag kalimutan ang kalagayan ng kanilang bayan na patuloy na lumulubog sa baha. Nananawagan po kami sa ating Presidente at saka kay Secretary Vince Dizon na bigyan po kami ng pansin dito sa bayan namin. Ito pong naranasan namin ay talaga pong apektado po yung pamumuhay namin sa halos 2 bayan. Iginiit ni Ginto na kailangan ng Masantol ng sapat na pondo para sa tamang flood control projects, lalo na't matindi ang epekto ng baha sa ekonomiya, kabuhayan at edukasyon. Apektado po yung school, hindi na po pumapasok yung mga bata. Pag po nagsuspendi ako ng klase 1 linggo, pag po, signal number 1, kahit po wala pong bagyo, lubog po yung mga eskwela natin. 23 pong school yan. Halos po, siguro 2 school lang po pwedeng gamitin. Pag po bagyo, ginagamit ko pang evacuation center sa ating mga kababayan ng mga school. Impact sa mga business dito kasi po dami na nagsasara. Wala pong paling public market lang po ang umaandar dyan. Pero yung mga iba po, lubog po, walang taong katulad po dito sa main road namin. Wala pong taong pwede pamunta. Yung pure gold po, nag-sandbag na lang yan. Pero tuloy-tuloy po yan, bukas naman po yan. Ayon sa alkalde, limitado lamang ang kapasidad ng lokal na pamahalaan kaya't pansamantalang solusyon lamang ang naipapatupad. Gagawa tayo pong temporary, dito po kay katamong sandbag po pong kawayan. Isa sa ratala po rin ang dadalanan na lalo na po kayo ng gulot na portion. Ito pong pondo tamo kayo ni Epo at Tita Karagul, malatitang. Pero ito po yung gagawin tamo ngayon, itang kita pong barangay Pagyaba, nirepair tayo po uling sa pong dinaguling ilog kayo ng San Esteban Katop, mamangat po. Kapin po yung pupunta kayong Masantol, lang po pong makabebe. Sabi ko, dito po ang kitang pondo, kitang kayo kami ng DRRM siya gamitan la. Nung luka rin lang po, miras, ang gala mo po ka rin, kaya po pwede kasing kumakaret ang aliwang kondom. Kabilang dito ang mga madaliang hakbang para maibsan ang epekto ng baha, ngunit hindi raw ito sapat upang tugunan ang pangmatagalang suliranin. Ini po yung sitwasyon kaya ni King Balen na ning Masantol. Nung rin nagpang kang Mayor Dan Ginto, 26 out of 26 sa barangay, ing makababad king ganun. Aminado iti na apektado ing economic growth o ing progreso ng ekonomiya kaya King Balen. Naniniwala si Ginto na dapat maipatayo ang mga nararapat na infrastruktura tulad ng dike na makakapigil sa paulit-ulit na pagbaha. Tiniyak din niya na sisiguraduhin ng lokal na pamahalaan na hindi mauuwi sa anomalya ang proyekto. Sana bigyan po tayo ng pansin, bigyan po ng proyekto, plano itong nararanasan namin. Ang kailangan po namin flood control. Sabi ko, doon tayo manawagan, doon tayo hingin ng pondo, doon tayo hingin ng tulong. Hindi po napupunta kung saan-saan. Matatanda ang binawasan ng DPWH ng halos 250 billion pesos ang kanilang 2026 proposed budget matapos ipatigil ang mga flood control projects na pinagdududahan ang regularidad. Bagamat inilipat ang pondo sa iba pang sektor tulad ng agrikultura, edukasyon at kalusugan, umaasa si Ginto na muling titingnan ng Malacanang at ng DPWH ang kalagayan ng mga bayan tulad ng Masantol na patuloy na lumalaban sa pagbaha. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.